Nasamsam po ang tinatayang nasa 102,000 pesos na halaga ng hininalang shabu mula po sa isang lalaking residente ng Rosales, Pangasinan sa isinagawang buy-bust operation sa Balungao, Pangasinan. Arestado ang 41 anyos na suspect noong Marso 22 matapos ang operasyon ng mga operatiba sa Balungao Municipal Police Station sa pakikipag-ugnayan sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 1. Nakumpiska mula sa suspect ang 12 sachet ng plastic na hinihinalang naglalaman ng shabu na may kabuang timbang na humigit kumulang 15.23 na gramo kasamang iba pang non-drug items. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Balungao MPS ang suspect at mga nakumpiskang ebidensya para sa kaukulang disposisyon habang hinihahanda na ang kasong isasampa laban dito. IFM News. IFM News. IFM News.